Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oning. Taong 1968, Kapuluan, Quezon. Magdi-17 anyos pa lamang noon si Oning nang magkaroon ng isang kapangi-pangilabot na pangyayari sa lugar nila. Tuwing gabi, merong pagala-galang nilalang sa kalangitan kung saan maraming tao na ang nakakita. Ayon sa mga kababaryo niya, para yung isang paniki na merong katawang maihahalin tulad mo sa tao. Nanlilisik din ang mga mapupula nitong mga mata at kapag nakakita yon ng isang taong pagala-gala sa kalagitnaan ng gabi, nagpapakawala yon ng kakaibang pag-aangil na halos magdulot naman ng matinding kilabot sa mga taong nakakarinig nito. Hindi pa roon tumitigil ang nilalang sa kadahilanang pilit pa nitong hinahabol ang taong kanyang nakita. Sa maniwala man kayo o hindi, dahil sa pangyayaring yon, marami ang lumayas sa lugar nila. Gayunpaman, pinili ng mga magulang niya na manatili sa lugar. Ang nakapagtataka, kahit gabi-gabing nagpapakita ang nilalang ngayon, para bang wala pa itong nabibiktima kahit isa sa kanila. Pakiramdam nga nila noon, hindi yun nagpapakita para kumuha ng makakain ito, sa halip lumalabas lang yon para manakot ng mga tao. Isang linggo na ang lumipas matapos ang unang pagpapakita ng nilalang. Dahil sa ganoong pangyayari, nagtulong-tulong na ang mga albularyo na nakatira sa kanilang lugar at sa mga karatig nito. Bawat isa sa mga albularyong yon, maiging naghanap ng kasagutan upang magawa nilang malaman ang eksaktong wangis at uri ng nilalang. Lingid sa kaalaman ng karamihan, pasimple ring nananaliksik itong ama ni Oning. Bagaman isa yung pangkaraniwang tao sa unang tingin, hindi nito maipagkakaila na meron yung alam pagdating sa lihim ng mundo. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero noong kabataan ng kanyang ama, sinanayaw ng isang batyaw na antingero. Alam ko. Unang beses nyo lang marinig ang tungkol sa mga batyaw. Bibihira lang kasi ang uri nila at kalimitan, hindi naman sila nagkakaroon ng mga disipulo. Wala rin kasing kwenta ang mga abilidad nito sa kadahilan ng kadalasan sa kanilang mga kakayahan nakatuon sa pagtutuklas lamang. Isa rin sila sa mga nagsisilbing gabay o kanang kamay ng mga ganap na antingero para mahanap nito ang mga mutyang nararapat para sa kanila. Mahirap mang sabihin pero kalimitan sa mga batyaw hindi nabubuhay ng walang sinasandigang dalubhasang antingero o hindi naman kaya'y manggagamot. Dahil sa ganoong sitwasyon nila, madalas pinipili na lamang nilang itago ang karunungang meron sila. Sa estado naman ng ama ni Oning, isang dekada na nitong inililihim ang pagiging batyaw nito. Pero dahil sa ganoong pangyayari, napilitan niyong manaliksik alang-alang sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Isang hapon, habang nagmemeryenda sila, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang masipat ang kanilang amang mabilis na naglalakad. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman siya nitong inabisuhan na sumunod. Nang marinig naman ni Oning ang sinabi ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip naman siya doong bumuntot, habang mariing pinag-iisipan ang pakay nito sa kanya. Sa pagdating naman nila sa loob ng kanilang bahay, palihim naman siya nitong kinausap sa dulong parte ng kanilang kusina. Oning, makinig ka. Bukas ng umaga, dalhin mo ang sulat na ito sa mga albularyo. Huwag mo itong bubuksan ni ipakita kung kani-kanino lang. Alam ko na ang tungkol sa nilalang na gumagambala dito sa ating lugar. Kapag nabasa nila yan, hindi malabong makahanap na sila ng pangontra. Mag-iingat ka. Malakas ang pandama ng nilalang na yon.
Seryosong wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Oning ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kadahilanang hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa pagmumukha ng kanyang ama, nababahala naman siyang sumagot doon ng, Po, Tay, samahan niyo na lang ako. Hindi ko kayang gawin yung inuutos ninyo eh. Paano na lang kung may mangyari sa akin sa daan? Sinong hihingan ko ng tulong? Alam niyo namang takot na takot ako sa nilalang na yun eh. Kahit nga umaga, hindi ako lumalabas ng mag-isa eh. Dahil sa kanyang sinabi, mariin namang inilahad ng kanyang ama na wala siyang pagpipilian kundi gawin ang bagay na yon. Dagdag pa nito na kahit hangad siya nitong samahan, hindi yun maaari, lalo pat kinabukasan meron din yung gagawing importanteng lakad na siya namang magtutuklas sa mismong pinagpupugaran ng nilalang na yon. Ayon pa rito na, kung nais talaga ni Oning na mapalis ito sa kanilang lugar, kinakailangan niya yung gawin. Mariin ding inilahad ng kanyang ama na ang kanyang sakripisyo magdudulot ng malaking ginhawa sa mga taong umaasa sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napayuko lang naman siya, mariing pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang gagawin. Aminado naman siyang nababahala siya sa mga maaaring mangyari, pero alang-alang sa kanilang lugar, wala siyang magagawa kundi yon na isa katuparan. Matapos naman nilang magkasundo, agad namang lumabas itong si Oning na parabang wala man lang nangyari. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, minabuti naman nilang pumasok sa loob ng kanilang bahay, gawa ng pansin na pansin nila ang 2 banog na lumilipad sa itaas ng kanilang bahay. Hindi yun madalas nangyayari, kaya napag-isip-isip nila, maaaring alaga yon ng nilalang na gumagala tuwing gabi. Ilang oras pa ang lumipas, wala na silang narinig na ingay sa labas. Silang magpamilya, naroon na sa kanilang silid, naghihintay ng antok. Maya-maya pa, nang masipat naman ni Oning na tulog na ang kanyang mga kapatid, agad naman siyang tumabi rito para matulog na. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pamamahinga, bigla naman siyang nagising dahil sa narinig niyang isang malakas na kalabog di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa lakas ng ingay na kanyang narinig noon, nasisiguro niya hindi lang yung kung anong hayop o tipak ng puno ang bumagsak. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan naman siyang tumayo para sana tumungo sa sala. Subalit, bago pa man niya mabuksan noon ang pinto, laking gulat na lamang niya nang biglang hawakan ng kanyang ama ang kanyang braso. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman niyang nasipat ang tila bang nababahala nitong pagmumuka. Huwag ka nang lumabas, Oning. Patagusin mo sa iyong mga tenga ang anumang iyong maririnig. Iwasan mong gumawa ng kahit na anong ingay. Nasa paligid lang ang nilalang. May kutob akong natunugan na niya ang ating ginagawa. Seryosong bulong ng kanyang ama. Matapos naman itong makapagwika, minabuti naman nilang bumalik sa kanilang mga higaan habang patuloy na pinakikinggan ang dahan-dahang paglapit ng nilalang. Hindi naglaon, napatahimik naman silang dalawa. Matapos nilang marinig ang isang malakas na pagkarit ng kung anong matulis na bagay sa mismong pinto nila. Dahil sa lakas ng tunog nito, agad namang nagising ang kanyang ina, kung kaya't dali-dali naman yung pinigilang magsalita ng tatay niya. Sa puntong yon, lahat silang nasa loob gising na. Ramdam na rin nila ang kakaibang takot sa kadahilanang nasisiguro nila na sa oras na nabuksan ng nilalang na yon ang pinto, tsak na ang kanilang kamatayan. Upang hindi yun mangyari, agad naman silang inutusan ng kanyang ina na lumuhod para sabay-sabay na manalangin. Ayon kasi rito na sa oras na ganoong kalamidad, Diyos na lamang ang kanilang malalapitan. Dagdag pa nito na kahit mapaslang sila ng nilalang na yon,
hindi pa rin nila ito dapat na ikatakot, lalong-lalo na kung nakahingi na sila ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan. Nang marinig naman yon ni Oning at ng kanyang ama, agad naman yung lumuhod sa papag, yumuko at taimtim na nanalangin. Sa bawat paghingi nila noon ng tulong sa Diyos, hindi naman nila maipagkakaila ang tindi ng pagpaparamdam ng nilalang. Habang tumatagal, hindi lang pagkarit sa dingding ang nagawa nito, bagkus ay umaatungal na rin yon habang nililibot ang kanilang bahay. Ang mas nakakapangilabot pa noon sa lahat ay noong mapansin nila ang mga galamay ng nilalang na pilit tumatagos sa siwang sa gitna ng dingding at bubong. Dahil sa pangyayari, agad namang inihanda ng kanyang ama ang isang itak na nasa tabi lamang ng higaan nila. Yung mga kapatid naman noon ni Oning, pahikbing umiiyak, buhat sa matinding takot na kanilang nararamdaman. Awa naman ng Diyos, hindi natunto ng galamay na yon ang silid na kanilang kinaroroonan. 2 oras pa ang lumipas, unti-unti na ring tinantanan nito ang kanilang pamamahay. Subalit bago naman ito tuluyang nilisan ang lugar, laking gulat na lamang nila nang marinig nila yung mag-iwan ng isang matinding babala. Umanda ka, Batyaw. Hindi pa ito ang huli naming pagpaparamdam. Siguraduhin mong hindi kita mahuhuli. Dahil kapag yan ay nangyari, katapusan mo na, maging ang iyong pamilya. Wika ng nilalang na yon, habang rinig na rinig naman nila itong nagkukumpas ng mga malalapad nitong pakpak. Sa isang iglap, narinig na lamang nila yung lumipad at kasabay nito ang dahan-dahang pagbalik ng kapayapaan sa buong paligid. Maya-maya pa, dahil sa mga bagay na inilahad ng nilalang sa kanila, kitang-kita naman ni Oning kung papaano panghinaan ang kanyang ama. Hindi niya mawari pero sa estado ng mukha nito, ramdam na ramdam niya ang matinding takot at problema nitong pinapasan. Kinabukasan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, gising na silang lahat. Bawat isa sa kanila, aminadong walang naging magandang tulog. Buong magdamag kasi, nagpakiramdaman lamang sila sa bawat isa. Bagaman gano'n na ang nangyari, pinili pa rin nilang ituloy ang kanilang plano. Sa pagtungtong naman ng 6:00 ng umaga, agad namang umalis itong si Oning, bitbit ang liham na ipinadala sa kanya ng kanyang ama. Habang binabagtas niya ang daan, patuloy naman niyang pinakikiramdaman ng bawat paligid. Sa lahat ng oras at pagkakataon, hindi niya binababa ang kanyang depensa nang sa gayoy magawa niyang makatakbo kapag meron siyang nararamdamang kakaiba. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na niya nasipat ang entrada ng baryo. Nang akmang papasok na siya rito, bahagya naman siya noong natigilan matapos naman niyang makasilay ng isang matanda na kampanteng naglalakad sa gitna ng daan. Hindi naglaon nang makalapit na yon sa kanyang kinaroroonan, bigla namang tumigil ang mundo noon ni Oning buhat sa mga katagang kanyang narinig. Pag-isipan mo ang iyong pasya. Sa oras na ginawa mo yan, hindi mo na maaari pang ibalik ang mga mangyayari. Marami ang madadamay. Hindi lang ikaw. Bulong sa kanya ng matanda. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung naglakad papalayo hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala na parang bula. Pagramdam naman ni Oning na wala na ang nilalang na yon, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa bahay ng mga albularyo. Sa pagdating naman niya sa lugar, pumungad sa kanya ang mga ito na patagong nagpupulong. Kahit alam niyang marami yung pinagkakaabalahan, pinili niya pa ring pumasok sa loob nito
upang ibigay ang ulat na kanyang dala. Mabuti na lang, meron doong matandang nagtanggol sa kanya. Karamihan kasi sa mga albularyong naroon, pinipilit siyang lumabas gawa ng marami yung mahalagang bagay na pinag-uusapan. Maya-maya pa, habang binabasa na nito ang ulat, lahat ng taong naroon tila bang hindi mapigilang tumahimik. Bawat kataga kasing nakalathala sa papel na dala ni Oning, aminado silang merong saysay at kabuluhan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang mabasa na ng matanda ang kabuuang laman nito, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang pagpupulong. Sa puntong yon, isinabay na nila si Oning nang sa gayoy meron itong maibahagi sa kanyang ama kapag nakauwi na siya. Upang masiguro rin ng mga albularyo ang kanyang kaligtasan, nagpasya yung pasamahan siya hanggang sa tuluyan na siyang makauwi sa kanilang tahanan. Nang marinig naman yun ni Oning, taus-puso naman ang kanyang pasasalamat sa tulong ng mga ito. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap ng mga albularyo, doon niya napag-alaman ang pag-iba sa plano nito. Ayon sa pinuno ng samahang yon, napakalayo sa mga nalaman nilang ulat ang kanila sanang nais gawin. Dagdag pa nito na, hindi nila lubos sukat akalain na sa kuweba pala naninirahan ang ganoong uri ng nilalang. Mariin din yung naniniwala na kaya hindi yon nang bibiktima ng mga tao gawa ng meron yung pinaghahandaan na mas higit pang plano. Pagtatapat sa kanila ng albularyo na sa oras na nagpapakita ang ganoong uri ng nilalang, merong magaganap na isang malaking kalamidad. Ang mga bangkay ng taong mamamatay sa oras na yon ang magsisilbi nitong pagkain. Para sa ganoong uri ng aswang, di hamak na mas masarap ang mga nabubulok na bangkay kung ikukumpara sa mga karneng sariwa. Marami na akong narinig ukol sa ganitong uri ng demonyo. Kalimitan silang tinatawag na mga sigantro, ang mga mangangain ng patay mula sa bagyo at mga sakuna. Hindi sila madalas na nagpapakita, pero sa oras na lumitaw sila, merong mangyayaring kalamidad sa lugar na yon. Mabuti na lang, nalaman ito ng ama ni Oning bago pa tayo makagawa ng anumang plano. Lahat sana ng ating gagawin, malalagay lang sa wala. Ay, napakabuti talaga ng Diyos. Wika ng pinuno ng mga albularyo sa mga kasama nito. Ilang oras pa noon ang lumipas, tapos na nga ang kanilang pagpupulong. Nang mapansin naman nilang malapit nang sumapit ang tanghali, agad namang inutusan ng pinuno ng mga albularyo ang 5 nitong mga kasama na ihatid si Oning sa kanilang tahanan. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang mga gamit para makauwi na. Makalipas pa ang ilang minuto, habang binabagtas naman nila noon ang daan, halos hindi naman mapakali itong si Oning. Kahit wala kasi siyang nasisilayan sa lugar na yon, hindi niya maipagkakaila na para bang merong nagmamasid sa kanila. Ang mas ipinagtataka niya pa, maya't maya ang paglanghap niya ng hangin na merong iba't ibang amoy. Noong una, hindi naman niya yun pinapansin, pero nang ang albularyo na mismo ang nakalanghap nito, agad naman niyang inilahad na maging siya nakakaamoy din ng ganoong bagay. Gayunpaman, sa kabila ng pangyayaring yon, minabuti naman nilang wag na itong pansinin. Hindi naglaon, nakabalik na nga sila sa tahanan ni Oning kung saan doon naman bumungad sa kanya ang kanilang inang matyagang nagmamasid sa isang maliit na siwang ng bintana. Maya-maya pa, pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman itong binuksan ng pinto, bakas sa pagmumukha nito ang galit at matinding pag-aalala. Nang masipat naman yon ng mga albularyo, sila na mismo ang nagpaliwanag sa nanay ni Oning. Dahil sa sinabi ng mga ito, wala namang nagawa ang kanyang ina, kundi ang sumang-ayon.
Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, pagdating naman ng kanilang padre de pamilya, sakto naman ang pagpasok ng mga albularyo sa kanilang tahanan. Bawat isa sa mga ito, armado mula ulo hanggang paa, na parabang meron yung matinding gera na susunguin. Sa paglapit naman ng pinuno ng pangkat sa kanyang ama, seryoso naman yung nagwika rito ng, "Kailangan ka namin bilang giya. Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka. Pakiusap tumulong ka sa amin. Hindi namin ito magagawa kung wala ang gabay mo. Alam na rin namin ang tungkol sa iyo. Wala ka nang dapat pang itago." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napalunok lang naman yon ng laway habang sumasagot dito ng, "Matagal ko na yung pinaghandaan. Hindi nyo na ako kailangang yayain pa. Alam ninyo, hindi ko ibibigay sa inyo ang ulat na yon kung hindi ako handa sa mga mangyayari. Problema natin ito bilang magkakabaryo, kaya mas mainam kung sama-sama natin tong susolusyonan." Matapos naman itong marinig ang sinabi ng kanilang ama, agad naman itong inilahad ang tungkol sa kanilang plano. Sa kanilang pag-uusap noon, nalaman naman ni Oning na aalis pala ang mga ito noon ding mismong gabing yon. Bagaman nag-aalala siya para sa kaligtasan ng kanyang ama, wala rin siya noong magagawa sa kadahilan ng lahat sila nag-aasam na mapalayas na ang nilalang sa kanilang lugar. Makalipas pa ang kalahating oras, agad namang umusad ang pangkat na kinaaniban ng kanyang ama. Nais sana niya noong sumama pero ayon sa mga albularyo, hindi na yun maaari lalo pat napakabata niya pa. Inilahad din ito na ang tanging magagawa niya, manalangin ng taimtim para sa kaligtasan ng kanilang grupo. Maya-maya pa, nang makaalis na ang mga ito, agad namang tumungo si Oning sa altar para manalangin. Hanggat hindi pa noon bumabalik ang kanyang ama, hindi siya natulog ni tumigil sa pagdarasal. Ilang oras pa ang lumipas, malapit nang sumapit ang hating gabi. Gayunpaman, wala pa rin siyang naririnig na mga taong naglalakad sa labas ng kanilang bahay. Akala niya hindi na yun makakauwi pero sa pagsapit ng 2:00 ng madaling araw, laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang mga boses na nag-uusap di kalayuan sa pamamahay nila. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman siyang napasilip sa bintana kung saan doon niya nakita ang mga albularyong naglalakad, bitbit ang isang mahabang kawayan kung saan meron doong nakabitay na nilalang. Sa pagpasok naman ng mga ito sa bakuran ng kanilang pamamahay, doon na naging malinaw sa kanya kung ano ang nakasabit sa kawayang yon. Ayon kay Oning na, kung titingnan, para yung pangkaraniwang tao, pero dahil sa lapad ng pakpak nito, hindi mo masasabing isa yung ordinaryo. Dagdag pa ni Oning na, bagaman nakatali na ang nilalang na yon, pilit pa rin yung nagpupumiglas na parabang nagnanais pa yung tumakas. Hindi naglaon, nang maitarak na ng mga albularyo ang kawayan sa lupa, doon naman niya napansin ang 4 na katawan ng albularyo na inihimlay malapit sa pinto ng kanilang bahay. Dahil sa nakita niya, bigla naman siyang kinabahan, gawa ng ang buong akala niya, isa rito ang kanyang ama. Mabuti na lang, bago pa man siya mapaiyak, nasipat niya ang kanilang padre de pamilya na tumutulong sa pagtatayo ng kawayang kinaroroonan ng nilalang. Bago mag-umpisa ang ritual sa pagpatay nito, maraming pinakawalang buhay na kataga ang mga albularyong naroon. Sa sobrang dami nito, aminado naman noon sila Oning na maging sila labis na naaapektuhan ng mga usal na yon. Halos inabot din ng 10 minuto ang pag-uusal ng mga albularyo bago nila tuluyang umpisahan ang ritual sa pagpatay ng nilalang. Upang matanggal ang sumpa nitong ginawa sa kanilang lugar,
ipinatay nila yon sa pamamagitan ng pagsunog sa buong katawan nito. 1.5 araw nila yung pinaapuyan habang salitan silang nag-uusal sa harapan nito. Kada 3 oras, merong papalit sa 3 albularyo upang ipagpatuloy ang taimtim na pananalangin nilang nasimulan. Dahil sa ritual na yon, walang nangyaring masama sa kanilang lugar. Labis naman yung ipinagpasalamat ng mga albularyo sa kanyang ama dahil kung hindi sa kakayahan nito, paniguradong malagim na trahedya ang mangyayari sa lugar nila. Magmula noon, naging kaparte na ang ama ni Oning sa samahang yon. Taon pa ang lumipas, patuloy naman silang namuhay ng payapa. Gayunpaman, kahit ilang taon na ang nakaraan, nanatili pa ring sariwa kay Oning ang minsang pagsalpukan ng 2 magkaibang lahi na Batyaw kontra Sigantro. Okay, opinyon ko sa kwento. Batyaw at Sigantro. 2 magkaibang lahi, 2 magkaibang uri na nasa magkaibang panig. Batyaw kanan, Sigantro kaliwa. Ngayon ko lang narinig tong Batyaw, parang ang lumalabas, siya, advisor, 'di ba, ng mga hari. Kasi ang sinasabi rito, itong Batyaw wala naman daw talagang kwenta. Takot nga sa aswang Pero yung knowledge nila o yung mga bulong sa kanila ng gabay nila tungkol sa iba't ibang klase ng nilalang, napakalawak ng kanilang kaalaman pagdating doon. 'Di ba? Pwede siya talagang tawaging advisor ng hari. Parang right hand of the king. 'Di ba? Hindi naman ganun kalalakas yung mga kanang kamay ng hari, pero matatalino 'yon. Advance silang mag-isip. So, yun ang nakikita ko sa Batyaw. Ito naman si Gantro, parang alam ko may ganito na akong klase ng kwento na kapag may mga namamatay sa sakuna, hindi yung physical yung kinakain nila, yung kaluluwa. Pero dito sa Sigantro, kinakain nila yung physical na katawan. Kasi sabi, mas masarap yung mga nabubulok na laman na kaysa dun sa mga fresh pa. So hindi ko alam kung pag na biktima kayo, kunyari namatay kayo sa bagyo, ibuburo pa ba ng Sigantro yun bago kainin? O kakainin nila yon kahit medyo sariwa pa yung bangkay mo, basta patay ka? Parang kahalin tulad sa balbal. Pwedeng ganun, pero ibang klase itong Sigantro. Nagpapakita siya, kumbaga, warning to Maganda pa nga po may Sigantro kasi pag nakita mo yun, warning na sa inyo yun na mayroong paparating na dilubyo o sakuna. So makakapag-ready kayo. Pero syempre, hindi naman lahat ng tao alam yun. Bilang na antingero lang rin nakakaalam nun, baka nga itong Batyaw lang yung nakakaalam nun di ba? So para sa akin overall, sobrang siksik, sobrang daming bagong detalye, sobrang sarap sa tenga ng kwento na to. Sa akin lang yun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.